Shoutout muna bago sa kuna mga idol. Baka mamaya wala na kayo sa karera, hindi pa kayo na shoutout. Halika na sumama dito sa aming karera. Shoutout bago sa kuna ha. Ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang Doon ba U-turn? Handa na kayo, tara na at pumadyak. So yun mga idol. Benting tubisan. Dito tayo sa San City. Yun o, shoutout, Sherwin ba yan, Sherwin? Manalo o matalo, di na yung mahalaga. Ayun mga idol. Kapag all bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o sisters. Ay, wag mong Kasali idol, idol. dito, malapit na ang Yun, finish line. Huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman ang magiging makikita yung ulo ko dyan. Ito may hindi ko anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili. Dahil yun lang siyang magbibigay. Dahil sa iyong patungo sa tunay na tagumpay. wala na. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong So ayun mga idol, dumayo na naman kami dito sa Gonzalo, San Quintin, Pangasinan. Bente-benteng ratratan, bente-benteng tubisan, bente-benteng panakan, bente-benteng bakbakan, bente-benteng Sir! dimakan, masaya di Sir, magbablog kami! matalo. Ayun, shoutout kayo sa Barangay Kagawad. Ikaw ay Yun naging o. masaya, di ka madyak all bikers. Pwede kahit sino, mapabrother So o palaro to sisters. ng Kasali Barangay dito, Gonzalo, malapit na ang San finish Quintin, line. Pangasinan mga idol. Huwag kang So open category MTB. So napakasarap dumayo eh. Masarap dumayo. Kakayahan, pag-isipan ng pag-ibig mo anong tamang galaw. yun, oh. Sa laro, So, yun, sarap pala ang mga idol. Huwag sumuko, hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis Si Harvey De Leon, ang pinakamatanda. Ayun na, wala. Yun lang. Sa tunay na tagumpay. Palitan mo na kagad! So wala yung jowa niya. So yun mga idol, mukhang magbabanatan na. Nagkakabanatan na oh. Nagkakabanatan na dito sa may bandang likod. Ito na yung ating Pelotons mga idol. Meron na katayin na muna. So yan nga ang ating Pelotons. So medyo, ito bakbakan na pala to mga idol. Bakbakan na yun. Oh, ito yung mga big guns na uhuli sa may bandang likod. Yun oh. So advance tayo mamaya mga idol. So napakadami pala. Napakakapal mga idol. So napakadami. Napakadami mga idol. Puro San Quintin bikers lang to. Mga idol, so napakarami pa rin pala ng mga bikers dito sa San Quintin. Likod. Kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Yun, oh. Mag-enjoy lang sa laro Oh, at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong Kakabakbakan na dito sa may bandang harap. Nagkakabalatan na, sinakop na ang kalsada ang mga idol. Sinakop na, hindi tayo maka-over safe. Kailangan safe tayo, safe din sila mga idol. So nagkakabakbaking na. Nagkakabakbaking na sa may bandang likod, sa harapan. Tignan natin kung meron nang nag-breakaway. Masilip natin mga idol at tayo advance. Ayan, wala. Advance! Bukan mo na. So meron tayong breakaway na dalawa mga idol. Ayun o, sarap. Ayun, nagkakabakbakan sa likod mga idol. Yun o. So ayan, may nagbabakbak sa likod mga idol. Nagkakabakbakan na sa likod. So ayan, didikitin na nila itong dalawang pelotons. Yun o. Ito meron tayong dalawang breakaway mga idol. 2-man breakaway. So sa likod, medyo 50 meters lang mga idol. Hawakan mo yan. 50 meters lang ang agwat ng ating 2-man breakaway. So ayan na. Medyo malapit tayo sa U-turn. So ayan, may tumitira sa may bandang likod ba? Tumitira sa may bandang kalawa. Nakakulay gray mga idol. Ayan na oh, napakabilis na humihiwalay sa ating pelotons. Bumibigwas, ayan mga idol. So aabutan pa tayo, napakaraming sasakyan. So ayan na yung ating sumusunod sa ating breakaway.
Chuman Breakaway. So dito tayo at mag-U-turn na sila. Okay, kuha naman lang. Ito yung sa likod, ito yung mga naghahabol sa likod, mga idol, sa likod. Ito yung ating, naku, nagkawatak-watak na. Naubos mga idol. Naubos yung ating peloton. Chuman Breakaway, naku, nag-abot-abot na mga idol. Sinabutan na. Sinabutan na ng mga pelotons ng ating breakaways. O ayan na, nagkawatak-watak na mga idol. So nagkakaubusan na. Ayun si Harvey. So si Harvey lang yata kilala natin dito mga idol. So ito pa iba. Ito pa dami, napakahaba mga idols. Napakadami nila. Watak-watiks na mga pelotons. Ayan o. So nagkahiwa-hiwalays na. Sa sobrang dami nila mga idol, sobrang bilis. So punta tayo dun sa harapan mga idol. So harap. So malayo na tayo sa breakaway. Habulin natin mga idols ng ating breakaway. Ako, mayroong sira pala dito. So lumayo na sila. So lapitan natin yung ating breakaway mga idols. Yun o. So matindi na ang bakbakan mga idol. So meron nang umihiwalay dito. May namumuo ng breakaway mga idol. Sa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 14 itong nasa bibadang harapan. Tingnan natin kung sinong bibiyak ng first group na to mga idol. Kakabiyakan dito dahil matinding batataan o. Likod. So ito ang ating breakaway. So naglaylo ang ating first group. Sa kabila. Okay, lipat mo. Yun o. Ano yan, nagsayaran. Nagkakasayaran ba ng gulong mga idol. Yan ang ating mga naghabol sa likod. Napakaraming sasakyan. Dami. Napakabilis mga idolics. Ito na yung ating breakaway mga idol. Meron tayong first breakaway. Ayan o, si Harvey. Harvey mga idols. Yun o. So ito ang ating first breakaway. Ito ang ating first breakaway Team Bora. Si Harvey pink na pink mga idol. Mukhang Lenny ito si idol. So ito ang ating first breakaway. Nakalikod. Yun o. Yan ating solo breakaway mga idol. Si Harvey. Kabila tayo. Main group mga idol. Ito yung ating main group. Ang breakaway dito sa group ay mga 80 meters lang mga idols. 80 meters lang ang lamang ng ating breakaway dito sa second group. Napakarami nito mga idol. Napakarami nila sa second group. So masyadong matikit yung ating mga marks yan. Hindi makakatira itong mga to. Tumitira sa may bandang kaliwa mga idol. Ayan o. May tumitira sa may bandang kaliwa. Iyan. Nakakulay pink mga idol. Ayan o. Ayan mga idol. May humahabol. Napakabilis yung umuulan po sa ating grupo mga idol. So gusto yan dikitin. Gusto yan dikitin itong si Harvey Leon. So medyo naglalo. Ayan na. Medyo kinapos din mga idols. Kinakapos ng gasolina. So dito tayo. Kaya ating grupo.
Yung ating grupo medyo mabilis ang kanilang takbo mga idols. So ito na, nagkakaiwanan na, taas mo. So ito na, nag-ahabol pa rin ito ang ating grupo. Marami din silang dumikit doon sa ating breakaway. So didikitin na mga idol. So didikitin na nila, magkakalaspagan sa sobrang bilis, 22 kilometers per hour. So ito ngayon ang ating mga group. Nagkakalaspagan. So inabutan na rin si Harvey De Leon mga idol. Inabutan na rin ang ating pelotons. Ayun no, shoutout po doon no. So ito na yung nagkaubusan na mga idol. Sobrang kapal ito kanina. Ngayon lumipis na ng lumipis. Kaya ng buhok ko lumipis na. Matinding banatan. So lipat tayo sa bibandang kaliwa. Sige idol. Okay, so 50 meters abutan na siya. Layo. Ito yung ating grupo. Oh, napakabilis mga idol. So marami pa rin sila dito sa groups. So yung ibang grupo naiwan na. Habulin natin. So tingnan natin kung didikit pa sila kay Harvey mga idol. Ayan, tumikit na oh. May tumikit na sa bandang kaliwa. Tumikit na sila. Tumikit na mga idol. Didikit na nila si Harvey De Leon. So tumikit na sila mga idols. So wala na tayong solo breakaway. So sino ngayon ang unang bibigwa? Sino naman ang unang titira na naman mga idols? Sa likod. So yung ating likuan. Shoutout mo dito. Shoutout mo dito. Oh, galit na galit si Utanes. So walang bumibigwas mga idol. So balatan to. Kuhan mo. Ayan, napakabilis mga idol. So naglalay na naman itong ating peloton. Lang speed 40 km per hour. Ayan, medyo bumibilis na naman mga idol. Alanganin ako sa mga marshals. Hindi ko mag-bite to measure ha. Post mo. Bagal. Hindi, muna. Dito magtitirahan na naman. Wala bang tumagagwas. Wala tumitir ha. So pakiramdaman mga idol. Pakiramdaman lang ang labanan. So ayun yung ibang grupo. So masyadong masikip, masyadong maraming sasakyan. So mahihirapan sila ang bumigwas. Dahil sa likod. So ito meron tumatos na dalawa mga idol. Ito may dalawang nakakulay pink. Di natin alam kung ito ay magka-teamwork o magkasama sa politika. Sigurado ito, mga Lenny. So naiwan yung mga BBM sa likod. Naiwan ng mga 100 meters. So ayan, bumibilis na naman humahabot itong nasa likod mga idol. Bumibilis na humahabot itong nasa likod. Ayan na, bumibilis na sila. Ang speed 40 km per hour. So napakahirap i-vlogs. Masyadong marami, masikip. Sa may bandang harapan mga idol, dalawa, ayun o. May career sa may bandang harap. Ito. May nag-breakaway mga idol, isa nakakulay pink ulit at isang nakakulay gray. So maat pa sila ang kanilang speed, 50 km per hour. Yung ating Chumang breakaway. Mayroon tayo dalawang breakaway mga idol. Isang nakakulay pink at isang nakakulay gray. So lumalayo na sila. Mga 100 meters na sa ating peloton, sa ating main group mga idol. Naghahabol. May naghabol na isa nakakulay puti mga idol. Mabilis ang titikit. 2
dumidikit ka agad, didikit ka agad dito sa ating Chewang Breakaway, nakakulay puti mga idol. Ayun na, dumidikit na, baka gusto pa lampasan, nagmamadali si idol. Mukhang may lakad pa to, oh. Ito ang ating main group. Kung naglaylo ang ating second group mga idols, ayun ha. Yun ha, shout out Mga idol. mga idol. Anong oras? Sige. Sikip! Napakaraming ito pa lang. Busan to ha. Okay, mga idol, may dalawa to ating naku ba? Ito na. Ito na, gusto nang dumikit. Didikit na itong mga nasa likuran mga idol. So, apat na. Magiging lima pa. Itong ating magiging breakaway. Ito na, may yung didikit pa sa likod. Didikit pa itong si Harvey. So, ayun So, yun yung ibang grupo mga idol. So, ayun yung mga naiiwang groups. Ito yung mga naiiwang grupo. Ibang, wala na. Kumalas na mga idol. So, mga idol, ito pyesa rito. Pyesa ng Sangking Pin. Ay, ng Gonzalo. Yun Yun So, yun mga nagkaiwanan na, marami nang lewang mga batang butinggit mga idol. So yun pa, may isa pa naiiwan yung mga bata. So, nagbabalatan pa mga idol, nagbabalatan pa itong mga huling grupo. Nagtitirahan pa mga idol. Ayun dami pa pala naiwan. Yun marami pa. Sundan mo na. Itong naiwan mga idol, bumabanat pa si idol. Bumabanat to. Ayun, alam. Bumabanat pa yung mga nahuli mga idol. So, tumitira pa, hindi sumusuko. Pa si idol, sundan mo na. So, ito na, nila sa Pelitoy. So, ito na. Si Harvey na naman. Si Harvey Diligan na naman nasa may harapan mga idol. So, nako, naipit tayo. So, sa likod, may nag-aapol, nakakulay puti. Ayun, nagkakabulan. Medyo bumibilis ang kanilang takbo mga idol. Masyadong makipot ang ating route ganito talaga bigayan lang mga idols, bigayan na may konting ingat. Tapos tayo. So wala na naman tayong naka breakaway, mga idols. So pakiramdaman, walang nagtatagumpay sa kanilang breakaway. Hindi natin kung may bito dito sa may bandang U-turn. Yung hawak mo, ipat mo. Okay na. O yan, U-turn naman, bakbakan mga idol. So sino unang bibigatan? Sumasalubog pa, umihiking sa kaliwa mga idol si Harvey. Ayun eto na, meron tayong breakaway ulit si Harvey mga idol. Kumikig. Sa likod. Ayun ba, nagkakabakbakan tayo Ayun, nagbabakbakan yung mga second group mga idol. Shoutout mo. Ayun, dami. So, may nauna naman. Agad. So, nakawala na naman tong si Harvey. Nakawala sa ating grupo mga idol. Tignan natin kung patuwakan. Tignan natin kung magtatagumpay na siya sa pagkanyang breakaway. So
napakabagal. 38 lang ang speed niya. Yeah, medyo bumibilis mga idol. 41 kilometers per hour. Sa likod, sa likod, nagkakabakbakan na sa likod mga idol. Ibig-ibig na namang maghabol, ibig-ibig na namang maghabol mga idol. Ayan na, ayan na. Ayan na mga idol, oh. Didikit na. Sabay kasi kayo eh. Ito na mga idol, napakabilis, oh. Didikit na agad sila. Napakabilis mga idol. Bantay na. Gusto po. Napakabilis ng banatan mga idol. Inabutan na ba? Inabutan ano? Asa na yung kanyanin ah? Ayun, inabutan pala. Ito naman at nakakulay puti na naman ang ating ma-advance mga idol. So ito si susunod nakaputi din. So ito yung mga grupo, the big guns ay ito mga idols. So inabutan ulit si Harvey De Leon. Naubos naman. Ayan, paano mo? So pinabayaan na yung dalawa mga idol. Pinabayaan na yung dalawang breakaway. Lumalayo 100 meters. Nagkakasigawan mga idol. Ayun o, may ma-advance na naman na isa. Pang inubos, naubos tong si Harvey De Leon. Natin sa may bandali. Ayan, bumabakbak na naman mga idol. Ang kanilang speed, umabot na sa 45 kilometers per hour. Abol pa rin. Hindi pa rin sumusuko. Ito sa harap. So ito mga idol, meron na. May tumitira dito. So ilan na yung naka-advance? Tatlo. Dalawang nakaputi at isang nakakulay black. Ayun o, may dalawa mga idol. Napuntahan. So lumalayo sila dito sa ating grupo. Tignan natin kung magtatagumpay itong mga nag-breakaway. Ayun o. So ito diba, breakaway na dalawa. Lumayo na mga idol. Lumalayo na ng tuluyan. Lumalayo na ng tuluyan itong dalawang nakaputi na breakaway. Ayun o. Tupod. Malimar. 200 na. 200 meters na ang lamang nila doon sa Benetton side sa ating second group mga idol. 200 meters na mukhang magdating dito. Kaya nga nilang mga pangalan. So mukhang magdating mo ito mga idol. Magkapatid pa na ang damit sa ng short oh. Black and white. Black and white. So ang speed nila 45 kilometers per hour. Naku, ito pa yung patay. So condolence po. Condolence. Mayroon pa. Naku po, aabutan pa. Aabutan pa. Ito yung ating grupo mga yun, nag-abol mga 150 meters 150 meters lang agwat. So ayan na, punta natin yung breakaway. Doon sa breakaway. Uy, ito na, nagtagumpay ito. Nagtagumpay itong dalawang breakaway mga idol. Number 21 at yung isa, hindi ko alam kung anong number, pero tingin ko magka-teamwork to. Wala nang umabot sa may bandang likod. Ayun na, nako, mga 200 meters na mga idol ang kanilang kalabangan. 200 meters na ang lamang nila doon sa breakaway, ay doon sa ating second group. Ayun, ayun, ayun. Ilang ikot pa? Ilang ikot pa mga dito ba finish line? Yun o. 4 ba't 6 to? So ito yung second group mga idol. Ako bumibilis to. Bumibilis tong second group. Diba? Pag may dumugsong na yatang iba. Wala. So tingnan natin kung mahahabol pa nila yung man. Shoutout mo to. Shoutout mo to. Oh. Yun ah. Eh, nagbalibag na ako dun ah. Iba yung grupo. Ibang group mga idol.
naiiwan mga idol. Ayun o, makakataw pa si idol. Ito pa, may nagkakahatawa pa itong mga naiwan. So ito na mga idol, naka-U-turn na. So nagtagumpay itong dalawa. Nagtagumpay sila sa kanilang breakaway. So napakabilis talaga. Ito yung grupo sa likod. Ayun o. Ito pala. So ayun mga idol. So malayo na. So malayo na agad mga idol. Yun o. Malayo na agad nila sa second group. Pinabayaan na, napabayaan na mga idol. So baka ito na magtatagumpay sa larong ito, sa karenang ito dito sa Barangay Gonzalo, bayan ng San Quintin. Kami po ay si Jing, nakikirama kay Ma'am Grocery Poland. Mo lang siya. So ito yung ating second group mga idol, si Harvey De Leon. So malayo na yung ating mga 300 meters na mga idol ang agwat niya. So ito pa yung ating grupong naghabol sa likod mga idol. Naku po, naglalaylo na sila. So ito 2, 4, 6, 8, 9, 10 yata. Yun o. Ayun na, ito na yung ating parating na. So ito na yung ating Chuman breakaway. Mukhang magka-team nga talaga ito dahil nagbibigayan sila mga idol. Ang kanilang speed 46 kilometers per hour. Nagtagumpay silang nakahulag po sa ating peloton. Dalawang nakaputi mga idol. So yung cellphone daw na idol, pampabigat, kunin nyo. Last 3 mga idol, last 3 lap, mahaba pa. Last 3 laps pa. So di natin kung makakadikit pa ito si Harvey De Leon. Yun o, wow, sabeg. Mukhaan mo patalikod. So ito yung ating Chuman breakaway. Dati na alam kung taga saan to, pero alam ko taga San Quintin to dahil all San Quintin to labanan dito. So ang kanilang speed 40 kilometers per hour. Mukhang hindi na makadikit yung second group, si Harvey at saka yung napakalaking grupo. Kaya yung mga huling grupo mga dito lumalaban pa rin, kumikikig pa. Ano yan? Ayan ano. Oh, malayo na. Mukhang kinapos na si idol. So, ito pa yung pinaka third group mga idol. Ito medyo mabagal yung dalawang breakaway natin, talagang diretso. Yun yan ang patalikod. Yun yung ating mga last group kumikikig pa mga idol. Group natin mga idol kumikikig pa, lumalaban pa hanggat may palong, tuloy ang laban mga idol. Shout out mga idols, you know. Shout out. Oh idol, sticker. You know, shout out. Shout out mga best. You know. Oh, ano yung ating breakaway mga idol. Ito na. Mukhang wala nang nakahabol sa kanila. Uy, nako! Puta, dito tayo. Oh. So ito yung ating breakaway mga idol. Ayan. So masasalubong nila yung second group. Ayan yung second group. So ayun si Harvey. So ang got na 400 meters mga idol. Ating third group mga idol, mukhang alala, kalas-kalas na to. Yung ating breakaway ay diretso takbo, insane. Itong grupo mukhang pahinto-hinto. Yung ating second group mga idol, si Harvey. Ito, second group, third group mga idol, nagbagal na sila mga idol, nagbagal na. Wala nang balak humabol. Nagbagal na. Ito ang ating second group, third group. Last pass na, yung ating breakaway na dalawa ay talagang diretso ang takbo.
Hindi nagbabago, maintain nila 40 kilometers per hour. Lumalaban pa si Tatang, kumikikig po mga idol, oh. Doon tayo. So ito yung ating breakaway na last two na to. Sa. So yun mga idol, ito yung ating second group. Nag-iisa pa rin, solo si Harvey mga idol. So ito yung grupo. Ito yung grupo mga idol, oh. Malapit lang, aabutan pa tong si Harvey. Huwag mo idol. Mukhang aabutan pa si Harvey. Didikitin pa yung ating nag-iisang solo. Ayan, oh. Mukhang magandang laban. Shout out mga idols. You know. Shout out. You know. Ha? Shout out. Shout out mga idols. You know. Yun, oh. Shout mga idol. Kumikikig pa. Ilan taon na kayo idol? Ilan? Pangalan. Yun, oh. Pangalan. Ayaw. Kumikikig pa eh. Ganda mo. Wala pa. Finish line. Manggagaling ba doon? Ay, manggagaling doon. Yun, oh. Pangalan. Ay, sigaw niyo pa. Sigaw niyo yung pangalan niyo. Ay, Sarbeng. Uy, na-icon ko na to, na-vlog ko na. Yo, ikaw. Sagon po. Ha? Hindi sagon. Okay, MJ Sagon. Isa kasi Sarbeng. Okay. Fight mo. Sa likod. Sa likod. Ano sa likod? Si Sago nanalo, MJ. Ha? Wala, karera lang. Ito yung ating second group mga idol. Mukhang hindi na siya abutan ng grupo. Ito yung ating grupo. At tumabi lang kayo, muna kayo, no? Papinis kayo na ito eh. So ito yung ating group mga idol. Hindi natin naabutan hindi nila inabutan si Harvey. So magbabalatan kaya ito. Magbabalatan kaya itong mga idol. So tignan natin kung magre-remate. Tignan natin mga idol kung magre-remate yung bato. Ayan, tumitira sa may bandang kaliwa. Ayan, tumitira pa mga idol. Kumikikig pa mga idol. So ayan, nagbabalatan. Tignan natin mga idol kung sino kumuha. Ayun, taas mo idol. Taas mo, tumitira na kulay pink. Ayun o, nakakulay pink. Nakadali ng 4th place mga idol. So yun o. So, si Harvey ang third. Picture mo yung Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong yun o mga idol. So road bike lang tayo. Si Arturo Tanis o, Motor Legend. Yun o. So medyo marami kaming konti mga idol. sumama dito sa aming karera. Road bike. Tawagin mo na ang iyong So ito na mga idol, nagkakabalatan na. Nauna si Arturo Tanis, Adriano Tanis. Ayun o, sumasayaw pa mga idol o. So ayun o. So may mga nauna tayong tatlo o. Advance tayo mga idol. So puntahan natin yung tatlong breakaway. Tatlong early breakaway. Kuha na mo Pachalikod mga idol. Pachalikod. Yun o. So meron tayong tatlong nauna. So tayo.
Ito yung ating Dream Breakaway. Naku, andito mag-ama. Ano Si kakayahan? Adrian Otanes, sa bandang harapan, sa bandang gitna, mukhang si Paro Dumundo nito. Sa bandang likod, sa Turo Legend, Turo Legend, Arturo Otanes. So, bawat pa sa sila ng mga 200 meters sa peloton. So, ang ating mga buhay kauwi, si Adrian Otanes, Maro Dumundo, at ang si Arturo Otanes, ang Turo Legend. O nga, gusto nilang iwan yung tatay nila. Hurayin yung ano! Mukhang ayaw magmahuli ni Sir Arthur, oh. Mukhang kumakalas na. Iiwan siya nung anak niya. Ako, tatakwin ka na, idol, pag iniwanan mo. Hindi siya makatuto kayo. So, iiwan ni Adrian yung kanyang tatay. Hindi siya makahabol. Ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. So, iniiwan niya yung tatay niya, pinapagalitan mga idol. Pag iniwan mo siya, ikaw ang magsibak ng kahoy. Ay, ating early breakaway. Naku, medyo malayo na sila sa peloton. Tayo sa. Yun, ha? Huwag mo lang iniiwanan mo naman eh. Di ba na si Maro? Ay, si Maro Dumundo pala daw, mga idol. Pagsisibakin ka ng kahoy, pag iniwan mo. So, ayan, si Arturo. Si Arturo Tanes, Marmoto Legend, 1974. So, pumipidal pa rin, mga idol. Pumipidal pa rin si idol Arturo Tanes. Anak niya yung nasa libadang kita. So, wala na tayo sa U-turn. Yung grupo, mga idol. So, naiiwan lang sila ng mga 200 meters sa ating 3-man breakaway. Yung ating group, no? Napakabagal lang natin ng takbo. Tignan natin kung mag-matihan to. Kahabol. So, ito na yung ating 3-man breakaway. Yung una ni mag-ama, si Adrian Otanes, si Naobi, Maro Dumundon, King Philip, at si Adrian, ay si Arturo Otanes. So, ito yung ating group. Yung isa, mga idol, may nakalpas na isa sa ating peloton. So, ito yung ating peloton. Tingnan natin kung maghahabol pa ito, mga idol. O, ayan o, King Philip. Ito tayo iba, mga idol. Tignan natin kung magtatangka pa itong humabol sa ating peloton. Ating mga breakaway para enjoy ang laban. Yun o. Bukan mo. Idol. Yun o. Ayun o. Ciao mga idol. Yun o. Ayan. So, ito bumibilis na ang kanilang takbo. So, bumibilis na ang kanilang takbo mga idol. Kung makakarga na to. So, makakarga na sila mga idol. So, inabot nila yung ating group. Yun o. Yun o. So, inabot nila to mga idol. Ayun o, tumitira sa kaliwa. Tumitira si idol. Tumira. Sumunod pa sa atin mga idol. So, nakapakabilis. Ayan o. Umibigwas na si idol. Kung makakarga na ha. Nagkakarga na. Tumakbo pala 50 kilometro bawat oras mga idol. Ayan o. Kumarga na. Kumarga na si idol. Kumarga na. Ayan na. Ito, humawalay na siya sa ating peloton. So, gusto niyang mawad, dinikitin niya itong isa. So, ayan, dinikitin niya itong isa, mga idol. So, dalawa sila dito sa group. Dalawa na sila dito, mga idol. So, naiwan niya yung grupo. Naiwan yung group. Ito yung grupo, mga idol. Medyo mabagal ang dating. Oh, magkakasama pa rin mga idol. Ay, breakaway natin ay magkakasama pa rin yung mag-ama. At ang ating team breakaway, nagdadala ng turango si Adrian Otanes. Bahagyang naiiwan si Arturo Otanes. Sinisigaw-sigawan niya yung kanyang anak pag siyang iwan. At baka siya maiwang kainin siya ng peloton.
Tanes, mga idol. Ayaw magpaiwan. So magbubuko muna kami mga idol, medyo mainit na. Shout out sa best na nagbubuko. So ito na yung ating second group. Second groups. Ba, dalawa tong nabubuo sa ating second group, pero malayong agot mga idol, mga 300 meters. Yun o. Ha? Ito pa. Ayan o. Nagbabalatan dito sa pinaka-pelotons mga idol. 2, 4, 6. Anim na lang, ayun, anim na lang. So nakayutan na yung ating breakaway. Ayun o. Dala-dala ng trangko si Arturo Tanes. So ito mga idols, ito ating second group. Pas! Yun o. So ito mga idol, nagkahiwa-hiwalay na yung ating pelotons. Pero pa isa, yun o. Sabi nag-apple pang isang naka King Phillips o Don Phillips. Team ni Don Phillips to mga idols. So yun o, si idol o. May pelotons. Mukhang Las Pagers na mga idol. Tinatalo pa sila ni Arturo Utanes. Matanda na pero kumakana pa. Yun o. So yun mga idol. So sila pa rin. Nakatak-hatak pa rin ni Adrian Utanes yung kanyang tatay. At saka si Maro Dumondon. Sila pa rin yung nasa breakaway. So ito yung ating second group mga idol. So more or less 400 to 500 meters ang lamang ng breakaway. Ayan, masasalubong nila yung tatlong breakaway mga idol. Kaya si Eliano Tanes, hatak-hatak si Maro Dumondon at saka si Arturo Tanes. So ito yung ating huling grupo mga idols. Lima na lang yung naiiwan. Diba si idol oh, kumahato pa, lumalaban pa. So ito yung ating second group mga idols. Post mo. Shout out mga idols. Yun o. Medyo mabagal pa rin ang ating pelotons. Yun o. Yun o. Parang wala pang pagod ah. Composed of two riders. Huwag magkating to. Number 19, number 22. Yun o. Kana ito, kayang-kaya pa. Matanda matanda yung isa doon. Ang kanilang speed 37 kilometers per hour. Mas bata kayo. Pero lumalabang na yung breakaway natin ng mga 500 meters dito sa dalawang nag-habol sa second group. Palikuran mo. Yun ha. Wow. Ilan na lang. Okay, advance mga idols. Nakaikot na naman ang breakaway. Ayun o. Hop. Ito na yung way. Ating third group mga idols. Ito ang ating third group. Uy, apat na lang. Naiwan na isa mga idols. Jersey number 20, number 13, number 16. Kaya pa idol. Yun o. Para lahat kayo nakukunan. Shout out. Speed nila 40 kilometers per hour. Ating balayan! Ayun balayan. Mukha naman balayan ang takbo nyo mga idol. Dapat team kwan. Team paspas. Palak pa kumabol mga idol. Ay pa idols. Yun o. Yun ang ating breakaway o mga idols. Yun o. Sarap. So ito na o. Panglimang lap pa lang yata ito mga idols. Ano? Finish na. So ito yung ating shaking groups mga idols. So yun o, dalawa friends. Idols. Mukhang bumabagal sila idol. Ang kanilang speed 37 kph. So ilang ikot pa, mukhang malayo pa. Oh, yan na. Ilan pa idol?
5 ba? Wala pang binos? Okay na. Dili. Oh, shout out, shout out, shout out. Idol, sticker man. Tingnan mo naman, oh. Saya. Wala ito, no? Ayun. Napakasaya. Yun, oh. Masaya, masaya, mga idols. Ayun yung ating Teletoys. Ito, napakabilis na kanila takbo. 49 kilometers per hour. Kakainin pa nila yung Teletoys. Ayan na, oh, mukhang nauubusan na si Sir Arturo Tanes, Maro Jumundon, at si Adriano Tanes. Legit yan, sumasabay sa mga bata. Baka sa Rimatian, matalo pa siya itong mga bata na to, mga idol. So, umabati na si Adriano Tanes, mga idol. Ito na, iniwanan na yung dalawa. Iniwanan niya na, mga idol. Yun na. Take break away. So, sino kaya? Pagbibigyan kaya na itong legend, Arturo Tanes. So, si Jonathan